tickle the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, cookies, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis, Bugula, Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes!
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Lunes pa dayon! Kaya ang pinag-usapan natin, we start our day, our week, na ano yung pinagpapatuloy natin, di ba partner? Kaya- At syempre, patuloy pa rin at padayon ang tambalang Sipaw! At ako ang inyong papapi ang magpapainit at magpapasaya dulot ay good vibes. Speaking of painit, talagang umiinit na at may araw na sumilit ng ating haring araw. Kaya nga partner, and kakulitan, kakwentuhan at minsan kaiyakan nyo siya kikay. Yes. Diba? And Oo. tama partner, the sun is coming out. And alam mo yun, isang rason na naman for us to fight Yes. para i-continue itong araw na to. Tama ka dyan, partner. At ito pa nga, kapag sinasabi nating padayon, lagi natin napapakinggan yan sa lahat, sa ano yung nagpapatuloy natin Tama. at continue sa buhay. Ikaw, Kapsat, ano yung isang bagay or prinsipyo mo na pinagpapatuloy mo? Ay, marami partner. But right now kasi may mga bagay kasi tayong pinipiling ilaban or itigil na lang. The thing is that we can find courage in those unusual places Yes. kasi. So ako partner, lagi lang kung saan yung tama. Yun, yung tama ng nakakarami, tama para sa sarili mo. Kasi alam mo yun, it's good to cut Tama. off Yes, or yes, yes. end the things if it's no longer good for you. Yes. Ikaw naman? Oo, ako naman. Anong ginawa mo? Char, syempre Joke. pinagpapatuloy ko pa rin yung we need to have to protect our safe spaces. Yes. Lalo na ngayon. At padayon doon sa goal mo in life. Oo, Tapos din. lalo na dito, talagang salamat para sa weekend na talagang pinagpatuloy pa rin natin na alam mo yun yung mga goals natin in life at Oo. yung pangangalaga sa sarili natin. Totoo ba yan? So masarap yung halo-halo partner. Oo, hello po sa nagpasaya sa akin nung weekend. Hello, sa halo-halo. Ayan. Yan, salamat sa halo-halo ng Oo. isang malaking restaurant Oo. dito. And buti na lang napasaya mo yung partner Yes, ko. kaya I'm wearing orange. Oo Yes, that's nga. my favorite color. Ayan, oo. At yan, speaking of napasaya, at yan, napasayon siya din natin, no? Kaya anong ulam naman natin? Yan, tagal natin Oh, hindi pinag-usapan kaya ng oo nga. breakfast. Anong ulam yung mga Rangers? I-comment nyo lang dyan at ano yung pinagpapatuloy yung niluluto. Kaya nga, di ba? And, Yes. At tayo naman, tayong mga Pilipino, talagang kanin talaga ang bumubuhay sa atin, no, partner? So, laban lang natin yung pagkain Ayan, at ganyan. syempre, marami pa tayong pag-uusapan dyan. At ito na ang ating barangayan. It's all about padayon. Ano yung kinukontinue nilang advocacy at proyekto ngayong pandemya. Kaya nga. And isa pa dyan, partner, today is Monday. This is a financial day as well. Pagpapatuloy lang natin ang pagbibigay ng edukasyon sa tamang paggamit ng ating finances. Kasama pa dyan ang iba pang bibida sa ating ibida na yan na Yes. talagang nagbig para ipagpatuloy naman at padayon ang kanilang pagtulong sa kapaligiran. Kaya nga, so maka-earners, tutok lang kasi Yes. marami pa tayong ipaglalaban, ipagpapatuloy ngayong araw na to. Dito lang sa tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.
Nagbabalik ang tambalang sipaw. Ayan, napag-usapan nga natin yung padayon na salita. Ano yung pinagpapatuloy natin. Kayo mga ka-Rangers, i-comment nyo lang dyan yung mga bagay at yung mga prinsipyo nyo sa buhay na pinagpapatuloy nyo kahit umaharap tayo sa hirap ng pandemya. Kaya nga, and mga ka-Rangers ha, again, comment niyan para mabasa natin. Kasi meron ng mga ka-Rangers nating nakatutok na sa atin. So just we wanted to shout out to Marinel Pahiyag. Good morning as well. We also have Jaira Benitez, a partner, and... Yes, at ayan, sabi nga ni Sir Eric Garcia, isa sa ating top fan dito, ay nagka-internet din sa wakas. Hello, Shipaw! Miss ko kayo! Oo. Miss ka rin namin, Yes Bok. naman. Eh kami din, matagal na walang internet. Pero padayon lang tayo sa mga ginagawa natin. Tama, with tama. or without the internet. Alam mo, actually, partner, yun yung isang bagay na nakita ko. Na yung nawalan din kami ng internet for a couple of days. Doon ko rin nakita na life will still go on. Yes, tama Although naman. may kulang, pero pinili kong hanapin kung saan yung magagawa mo without the use of internet. Ngayon kasi medyo reliant na tayo sa paggamit nun. Which is hindi naman natin matatanggal talaga, di ba? Yes, kaya nga sabi mo nga, ipagpatuloy pa rin kahit may mga problema. Alam mo kung bakit? Kahit may problema tayo, let's be grateful. Bakit? Yes. Bakit kamo? Sabi mo, Kabsat? Kasi hindi ka magkakaproblema kung walang something. Kunyari, naflatan ka ng gulong. Oo. Tapos pinoblema mo yung gulong. Oo. Pero bakit grateful ka? Kasi mayroon kang sasakyan Oo. na may gulong. Oo, diba? exactly. Nagkakaproblema kasi may sasakyan ka, parang gano'n yung thought. Kaya Yes. you need to be grateful at Tama. ipagpatuloy mo yung pagiging, alam mo yun, the thought, the mind, iba yan kapag ginamit mo sa tama. Naman, partner, tama. May mga maliliit na bagay na akala mo kasi problema. Yes. Pero the thing is that, meron ka kasi ng bagay na yun, kaya ka nagkaroon ng problema. And let's always be grateful on those matters, di ba, Yes, partner? solusyonan yun. Oo agad. naman. Oo, at ito na nga. At pag-usapan naman natin ang Olympics na kahapon ay nagsarado na at talagang nag-close na for our Tokyo 2020 Olympics. At binandera naman at umarangkada ang ating mga kababayan. At apat sa ating mga atleta ay talagang binigay ang kanilang alam mo yun, lakas para sa ating makagkaroon ng medalya dito sa Kaya Tokyo nga, 2020 diba, Olympics. Partner? We've concluded it with 4 medals, di ba, partner? Yes. Sabi mo nga, isang gold, Oo, dalawang silver, at isang bronze. Ayan. At ito, ang ating si Heidelin Diaz for gold naman, weightlifting. At sa ating flyweight at middleweight naman, ang ating, at of course, sa female category, nandiyan si Nesty Petesio, Carlo Paalam, at Yumir Marshall. But regardless, di ba, partner, hindi lang kasi yung medalya yung nakuha natin. Nag-garner natin yung suporta ng mga ka-Rangers natin. Nakita din natin how the Filipinos became united with this one. And dun sa mga Olympinoy participants natin that was not able to bring home any medals, tangible lang kasi yan eh. Di ba, partner? But the thing is that, ibinandera nyo ang Pinoy, ang dugong Pinoy dito sa larong akala natin hindi natin kayang mapanalunan, di ba? Yes. Sabi nga nila, sa habang-haba, 9 years, ito ang pinakamahabang medal campaign ng ating bansa sa Olympics. Kaya, na kung saan nakaapat sa isang run na to. Kaya sa mga atletang Pinoy natin, Yes. our Olympinoy, our young blossoming athletes, laban lang, padayon lang Padayon sa inyo. tayo. At ito, good news pa kasi mabibigyan ng Yes. 500,000 pesos lahat din ng mga hindi nakapag podium placer with the gold, silver, and bronze. I'm pretty sure, no, partner, hindi lang yun yung makukuha nila. Yes. I mean, more than that is meron na silang tatak ng nananalaytay sa kanila that they have been part of the Olympics 2020. Di ba malaking bagay yun, partner? Naman, yung makapasok ka lang sa Olympics at ibandera mo ang ating bansang Pilipinas sa iba't ibang bansa, malaking bagay na iyon para sa atin. At dagdag pa dito, overall nakapag 55th place tayo as Philippines at naumuna tayo sa Tibok Silangan. Wow, Ng Philippines, we have 4, Indonesia,
At susunod natin is Thailand, and after that is the Malaysia. Diba? Oh, diba? That's something that we are continuing, mga Yes. Car Rangers. So we're looking forward for the next Olympics. And I'm really, really happy for all our athletes, partner. Ikaw nga, partner, diba? Yung film din na ginawa mo. It's an indie film, tama ba, partner? Yes, Or indie as a small film. film. Short film. However, it was recognized on an international platform. Yun Twice. pa lang. Yun nga, Twice, partner. Yun yes. pa lang. Yun pa lang panalo ka na sa amin. Yun. Marami. At yun na, let's maging inspired sa mga ating mga atleta at sa ating mga kababayan din. Wag tayo maghilaan pababa at bagkus talagang tulungan din natin. Sabi nga ni Heidelin Diaz, wag nating hintayin na, alam mo yun, yung panahon na kailangan ng suporta, doon para walang tutulong. Kaya at kapag mayroong nakuha, doon naman ang buhos-buhos biyaya. Oo naman, partner. And wag niyong kakalimutan sa bawat pag-continue, sa bawat paglaban ng Yes. mga ka-earners, meron talagang tao, meron kang support group that will always be there for you. Diba? Ayan. At syempre, dumako naman tayo sa ating COVID update. Ito, patungkol nga rito, talagang medyo dumaas din ang ating mga Konti. cases. Oo, At partner. narito ang ating, we have different areas from Apayao. At ito, ang ating, for our regional positivity rate, 11.27. At total individual tested is 398,828. Yan, as of August 8, 2021. Yes. And also, mga ka-Rangers, just a friendly reminder that for the vaccination schedule, it is going to be posted in Health Service Office, and you can also check your municipality kasi partner, last Saturday, pumunta kami sa public market, and I've noticed that there was already a line, a vaccination site for them, tama, sa mga taga public market. Yes. So maybe it's not posted in social media, or kung hindi man sa Health Service Office, makibalita tayo Yes. sa ating local community, as they will be providing you the most convenient and updated schedule. And also, mga ka-Rangers, just a quick reminder, tignan lang natin yung yung rates natin per provinces, because for Abra we have 120, and for Apaya 130 30 yes. rather. For Apaya we have 430, for Baguio we have 372, Benguet at 361, Ifugao at 61. And Kalinga, we will have a 90, Mountain Province 60, 55, and a total of 1,499 active cases as of yesterday, yan, mga ka-Rangers. Di ba? Yes. There's always going to be a reason for us to still continue, di ba, partner? Oo, Kasi oo. nagko-continue na tayo sa vaccination, so iglalaban lang natin yan. Ayata, ingat-ingat pa rin tayo kasi syempre parating na din daw ang Delta variant. Sabi nga nila, Kalinga and Apayao, meron na din daw a Delta variant. At iniingatan natin yan at iniiwasan na sana hindi pumasok dito sa Baguio City. At syempre, kailangan pa rin nating sundin ang health protocols. Nandiyan ang paggamit ng mask, face shield, at always observe physical distancing natin. Kaya nga, basic yung mind, Yes. mga car-rangers, pero napakalaking Tama. bagay nun para matulungan natin yung isa't isa. Diba? Tapos Oo. parang the other day, partner, na pag-usapan nga natin na maybe one way or another we were infected already, Yes. pero nalabanan lang ng Yes. katawan natin. But hindi naman namin sinasabing ganon. It also comes to the measure na simple lang, hand washing and face mask. Tama. Simpleng bagay na yan. It will give a help sa ating community. Yep. At ito na nga, padayon talagang pag-uusapan natin. Ngayong baranggayan ay talagang pinakita ng barangay, isang barangay na to sa Baguio City. Talagang binigay nila ang kanilang serbisyo para sa ating bayan with barangay officials at Sangguniang Kabataan. Naman, partner, malapit lang ata sa atin yun. Yes, oo, malapit lang dito. Sa Barangay City Camp Central ang ating lulusubin. Ayan, let's syempre bigyan natin ng masigabong palakpakan talaga. Oo, masigabong palakpakan na si Sir Aloysius Nick Katbagan Aldea. Good morning. Good morning, Sir Aloysius. Good morning po. Ayun, ayan. Kamusta, Sir Aloysius, ngayong pandemya? Siyempre, isa sa mga kabataan ang nangungunang ngayon sa pagtulong sa ating bayan. At kamusta ang Barangay City Camp Central? Okay naman po. Feeling ko sa barangay namin,
may collaboration po ng mga seniors and everything. So medyo maayos po. Parang gano'n. Ay, yes Kaya nga. naman. Oo. And yun nga yung isang bagay na nakita natin throughout our barangays na naging communal yung help sa iba't iba. Sir Aloysius, ang tanong ko naman po, nung nagsimula yung pandemic, nahirapan ba ang city camp in terms of mga lockdowns and mga pasaway nating mga constituents? Oh. First po, feeling ko, nung una medyo maayos po siya and ano po ba? Yes. Feeling ko na maayos kasi at that time wala naman masyadong kumukuha ng mga quarantine pass or anything. Walang masyadong reklamo. However, nung medyo sa part na ng ayuda-ayuda, yun po, medyo may gulo. Siyempre, some people won't understand bakit hindi sila eligible. Yun, ganun po yung mga nangyari. Yes. Oh. At nabanggit mo nga na syempre hindi maiwasan sa mga barangay, lalo na ngayong pandemya, nagkakaroon ng conflict. May mga cases po ba tayo or conflict na talagang hinarap ng ating barangay? Yes po, syempre po may mga conflicts po. It may, some are internal. Meron din pong mga conflicts na parang nadadamay lang po kami. Madalas may mga nagpo-post po sa Facebook noon about us being incompetent, us being parang unfair, treating everyone with parang may pinipili kaming tao. But inisip na lang namin na parang we should be the better person kasi hindi naman namin control lahat ng tao. Some people will really tell us something na hindi nila nakita yung internal na ginagawa as a barangay official. Sir Aloysius, actually, hindi lang sa'yo yun nag-i-imply, pero for others as well, ganun din. Sir Aloysius, paano mo hinarap yung mga ganito, yung mga ibang taong hindi nagtitiwala sa iyo, lalo na nga dun sa parte ng, syempre, pagdating sa ayuda, naking malaking issue din yan, not only to your barangay, but to all of our barangays as well. Paano mo siya hinarap? Ayun. I got support coming from my family talaga. Tapos yung mga kasama ko rin lang po sa district namin, sa District 5. Most of the time kaming nagsasama-sama, we just laughed about it. Ganun po yung mga ginawa namin. Ayan nga, kailangan pa rin malaking suporta dyan. At ito nga, tanong din namin, Sir Aloysius, patungkol nga rito sa pagpili at sa iyong tinungkulang, sinumpang tungkulin bilang public servant, paano mo naman siya hinandle ngayong pandemya na challenging ngayon? Na-challenge ang pagiging public servant natin ngayong pandemya. Paano mo ginawa? Paano ka gumawa? At ano yung mga naisip mong gawin para sa ating bayan? Okay po. With regards to the pandemic, parang siguro we should be really that creative. Tapos po madalas is we should listen to what people need, is asking for, parang ganun. Kasi they are the ones na mapapakinggan mo kung ano talaga yung gusto nila, maririnig mo kung ano yung mga hinaing nila. So in that way, nakuha mo na yung problem, you could go ahead and creatively create a project na masasagot lahat ng questions or mabibigay mo yung mga needs nila, parang ganun po, as per public service. Yes naman. Malaking bagay, partner, na yun yung maging unang step natin to guard ourselves is to have educated with this matter. Sir Aloysius, gusto lang namin kamustahin pala, kamusta po ang vaccination percentage natin? Do we have like a rough number? I don't have a definite number with regards to that, pero it's really aggressive when it comes to our barangay. Yung mga health workers po namin, all of the volunteers, tanods are really working para magbahay-bahay to inform everyone about the COVID vaccine. Kasi if I know po, almost 90% of our senior citizens are already vaccinated. Some are really not that, parang they are having second thoughts. Pero po sa youth, sa parang overall population,
I think we're all good with that kasi yung the last week at ayun yung merong mass na pag-vaccination ng essential workers, I saw a lot of people talagang pumila na taga sa amin. Mm. Yes, at syempre, may mga district kwan tayo, barangay health. Tama po ba? Yes. Paano natin Yes po. hina-handle yung per distrito natin para matulungan natin sila sa pagkuha ng stubs naman? Kasi minsan, doon nagkakaroon ng conflict. Mahabang pila, at nagkakaroon ng kaguluhan doon. Ano mga ginagawa po natin? Of course, yung sa stub distribution, si Kap po, kumukuha po talaga siya ng profile ng mga taong pumipila for the stub para alam niya talaga kung para doon sila sa essential group na yun or what not, para alam mo fair sa iba kasi madalas marami tayong nakikita sa Facebook or dito sa social media na may pinipili yung tao na bibigyan. It's not about that. Talagang ina-assess din kung talagang pang A2 sila, A4 or ganun po. Yun nga po, Sir Aloysius. And malaking bagay na meron po tayong suporta from our kagawad. Sir Aloysius, ano po yung naging importansya nung pagiging in collaboration nyo with your barangay officials, specifically kay kagawad na nabanggit nyo nga? Having good relationship when it comes to your co-barangay officials really would help you kasi sa public service. Syempre, nagsisimula pa lang tayo or even though kahit patapos na yung term namin, we see ourselves as starters. We believe na we're not really that perfect when it comes to public service kasi iba pa rin yung mga naranasan ng mga talagang super matagal ng mga barangay officials. So, we just listen to them, collaborate with them, tas be open with them kung ano yung nararamdaman mo about this or that for them to be able to adjust then or for you to be able to adjust. Parang ganun po. Yes, ayan. Nabanggit nga natin na collaboration with barangay officials. Ano yung mga proyekto at mga ginawa ng ating barangay ngayong pandemya para sa ating community naman? Yun po. When it comes to sa barangay po namin, since marami pong bata, there are a lot of feeding programs, there are projects po when it comes to nutrition, since yun po talaga ang tinututukan. Tapos po, meron din po kaming balak na ipatayo yung parang maliit po siyang learning center when it comes to education ng mga bata. Though we are still planning it pagdating sa SK. However, sa barangay po, we have na-enforce talaga yung mga tanod namin when it comes to the pandemic. Kasi parang sila yung pulis sa barangay namin. They are the ones who are really implementing our policies sa barangay po. Wow naman. And Sir Aloysius, personal question po yung para sa iyo is that paano mo po nagiging nagkaroon ng balance dito? Kasi being a public servant is really hard work and if I may ask, estudyante din tayo. So paano mo siya nababalanse? Opo, when it comes to balance, yung proper time management, I think. Kasi, I'm working din po outside or in a private sector. So, medyo hectic siya. Pero, you just need to have like the time management. You know when to allot and you should know when to pause. Kung kailan ka magpahinga para, alam mo yun, hindi mo sasagarin yung katawan mo to lahat-lahat. Parang ganun. Yes, indeed. Sabi nga nila, wag sulong ng sulong. Kailangan mo pa rin magpahinga din. And that's a good tip para sa ating mga Rangers, Sir Aloysius. At meron po ba tayong mga upcoming activities, lalo na ngayon na talagang buwan ng para sa kabataan, linggo ng kabataan. Ano mga ginagawa po nating surprise para sa ating City Camp Central Youth naman? Yes po. Sa this August, we are planning an eye check-up
we are in collaboration po sa isang optal clinic here on Baguio, but we are currently in the talk, so kaya hindi pa po siya na-announce sa barangay namin. But we are doing that one kasi since online class lahat, napag-isipan namin na yung talaga yung eyesight yung masisira kasi of course puro screens ang kaharap ng mga bata. So yun ang naisip namin project for this month. Kaya nga, Sir Aloysius, nabanggit mo na rin na you are investing all your efforts for education. Sir Aloysius, personally, gaano ka-importante ang education para sa mga kabataan natin? Yeah. I think really if you have that skill knowledge or parang nahon mo siya, it will lead you to a place na mag-grow ka. Parang ganun po yung sa if you finish schools or you really work hard on your studies, kahit hindi ka top honor or whatnot, as long as you are enjoying also, you are happy with what you are doing, you need to pursue and study hard para maland mo yung place na gusto mo in the future. Yes naman. At syempre bilang kabataan, iwanan naman natin ng isang tanong si Sir Aloysius. Ang tanong ko po is, ngayong darating na eleksyon, gusto natin ng pagbabago. Yung pagbabago na yun, nag-iiba-iba ng pananaw. Para sa'yo, matalino nga ba ang mga kabataan ngayon sa pagpili ng kanilang leader? Wait, mahirap na tanong. Feeling ko po yes. With the people I have or I'm being engaged on, yung mga tao na nakakasalamuha ko when we talk about politics, they really have a good choice or they really have a good insight on what government they want. So, feeling ko po maayos po ang pagpili ng kabataan sa mga leader nila. Naman, Sir Aloysius. And reminder sa ating mga kabataan that when your intention is good, that will really go out a long way. Sir Aloysius, sino naman yung gusto nating imbitahin at pasalamatan na rin? Wala pa naman po ako sigurong naiisip siguro. But I would like really to thank everyone na nagsusupport sa akin, especially for my family and my loved ones. Tapos po, yun po, kung sino pong nakakilala sa akin, hello po. Ayan, naman. Ay, mabatiin sila Sir Levy ng ating SK Federation. Hello po. Ayan. Yeah, hello po Kuya Levy. Hello sa lahat. Oo, ayan. Naman. Sir Aloysius, maraming salamat dahil syempre sa mga ganitong proyekto. At nagulat ako, ang ganda nung advocacy about sa iCheck. Yes no? nga, partner, malaking bagay talaga. So, Sir Aloysius, laban lang, ipagpatuloy lang natin yung mga ginagawa natin for yourself and for the youth. Maraming salamat. Yes po. Padayon po, have a great day. Thank you rin po. Thank you po. Bye-bye po. Oo, ayan, umarangkada na naman ang ating barangayan sa Barangay City Camp Central. Kaya nga, partner, in the coming days, marami pa tayong maririnig na laban ng ating mga kabarangay. Not for themselves only, but for their community. Kaya, tama. Di ba, partner, we also wanted to say good Yes. morning and shout out din sa mga nanonood sa atin. To Ma'am Brenda, hello Ma. Char, nakimama. And Miss Laline Kadbagan, good morning. Yes, ang sabi niya pa, go for gold alloy. Yeah, kay Sir Aloysius kanina ng Barangay City Camp Central. At ayan, Apple Green. Wow, Apple Green Castaneda. Good morning po sa atin lahat. At syempre kay, wow, sa tatay ko nanonood. Ay, congrats! Feeling ko may break time dun sila, papagawa sila ng bahay. Ay, oo. Kaya yun, hello kay Papa Nestor Baldoza. Ayan, at syempre, sa last, mayroon kaming virtual birthday party with my lola naman sa Bicol. Kay Mama Lito, hello po sa inyo. Ayan, ang dami niyang surprise. Happy 80th birthday po last week. True, ako din. And also belated happy birthday to the only
Mother Dragon in our house. So Mama Gu, yes. happy birthday and we love you so Yes, much. Tita Shirley, hello po. Ayan, May utang sa isipan. Oo nga See you po sa YMCA kapag magbabadminton na lang Oo, tayo. isang tube daw ng shuttlecock. Isang tube na isang shuttlecock. Naku po. Ayan, babalutin ko pa tag-isa. Wow! Per feather. Yes, per feather. Yaman. So sa mga car rangers natin lang, tutok lang kasi marami pa kami for this day. Ayan, at ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of our hearts. Let our music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa Pau! Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. Higit 300 kaso ng COVID-19 na itala sa Ilocos Norte sa loob ng isang araw lamang. Narito ang balita. 6 na araw nang nasa ilalim ng ECQ ang lungsod ng Lawag. Umaray na ang mga negosyante gaya na lamang ng tindero sa Talipapa na si Mang Marlon. Pagtangag ka mga ECQ ilawag ng medyo rin migat ka agla pumunta kan kangatot na tinitat ka sa DJG Fresh ni mga dati kas na may clip lang munta adong kat makikita ni munta nganinat natin kat nga agda mga ECQ ilawag. Ramdam na rin ng residente na si Noemi ang pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin. Narigat si rumrumor itatan ma'am kasi uray ni kapay agpalengke na naigot da pa yun. Tapos nangingina pa iti magatgatang itatan. Talali magasot mo manulat magatang na. So nga narigat nga talaga ita ma'am.
Sa isinagawang press conference kahapon, sinabi naman ni Governor Matthew Marcos Manotoc na patuloy silang nagbibigay ng tulong sa mga higit na apektado. Tama po, these quarantines are also very burdensome for us, no, in the government. But we know it's harder for the people. Everybody has enough, no, to eat and to live. So tuloy-tuloy naman yung ayuda po namin. We had in the last month of July, we had over 9,000 food packs distributed, mostly dun po sa mga lockdown areas and frontliners. So we'll continue to work with our towns, no, and our C and MSWDO, no, yung sa social welfare officers po natin, to make sure that those who, no, yung mga food packs and ayuda. So they can also contact naman our COVID hotline, no, para mag-request. Problema rin ang pagdami ng bilang ng safety protocols violation sa lalawigan. Dahil dito, mas sinigpitan pa ang pagbabantay sa mga border control points. As of yesterday, sir, we have accounted a total of 105 apprehensions, various offenses, not wearing face mask, violation of social gathering and social distancing and illegal gatherings, curfew, and liquor ban. That brings our total to more than 719 apprehensions in saka yung natin starting May at saka itong August. Marami po tayong nahuli this August. And we are continuing, we're still continuing to receive reports from our citizens. We've activated also, we've solicited the help of our advocacy groups. Merong ginawa yung ating kabataan na website or Facebook page where our citizens could directly report to them. Yung iba na ayaw tumawag doon sa ating hotlines, doon sila nagre-report. Sa kasalukuyan, pumalo na sa 4,056 ang active cases ng probinsya. 345 dito ang naitalang bagong kaso. 66 ang nakarecover at wala namang naitalang namatay. Patuloy naman ang pakikiusap ng pamahalang panlalawigan ng Ilocos Norte na hanggat maaari ay manatili na lamang sa kanilang mga tahanan. COVID-19 test result pwede nang malaman sa loob ng 2 minuto. Narito ang detalye. Pa-antigen o RT-PCR test, oras o araw ang aantayin bago malaman kung may COVID o wala ang isang tao. Sa haba ng pag-aantay, mas malaki ang tsansang makahawa. May nabuong solusyon ang TechEdge Solutions. Ito ang Artificial Intelligence o AI-assisted X-ray public screening tool. So ito ginagamit natin for triaging para mabilis natin ma-isolate sino yung mga merong infections, either viral or bacterial. At the same time, identify kung siya ay suspect for COVID. So most of the patches na nakikita sa lungs, kasi nga because of the Delta variant din, mabilis nag-escalate, papuntang lungs as a pneumonia. So nakikita natin yan at pina-flag natin during triaging for confirmatory for suspect the RT-PCR. Sa Baguio City, una itong sinubukan sa mga garbage collector. We have chosen the GSO garbage collector volunteers because they do not receive any annual physical examinations, and we would have to say na they're the most disenfranchised group. So they are a frontliner, pero not all of them are able to receive basic health benefits man lang. Ayon kay Dr. Denib Dabalam, mainam na maisalang sa pagsusuri ang mga garbage collector. Maraming sakit kasi halo-halo na yung basura dyan eh. Pwede magkasakit more of siguro gastrointestinal tapos respiratory symptoms. Kasi syempre kung hindi proper ang handling ng basura natin tapos kumain sila, kung yung mga mikrobyo papasok sa yung gastrointestinal tract, yon magkakasakit sila. Or
Nasa 50 garbage collector ang sumalang sa pagsusuri gamit ang AI-assisted X-ray. Pananakit po na ibang parte ng wala po. Naninigarilyo po ba tayo? May history po ba tayo ng maintenance po tayo? Wala. Una ay kinunan sila ng health declaration. Ilabas po ang hangin. Huminga ka po ng mas malalim. Tigil na po Kasunod nito ay sumalang sa X-ray. Ang resulta ng X-ray ay dediretso sa isang AI-assisted device para magkaroon ng interpretasyon sa kondisyon ng isang individual. So within 2 to 3 minutes, we'll get an initial impression where the doctors will interpret the results. So for example, tuberculosis, or in this case, so what you'll see is the AI working para makita kung nasaan yung potential na pathology na makita, and then it will be validated by the doctors natin. So meron po tayong remote doctor, radiologist looking at this from afar. So he will validate po yung findings and results. Mula rito ay ipapasa sa isang doktor para sa validation. So ito ginagamit natin for triaging para mabilis natin ma-isolate sino yung mga merong infections, either viral or bacterial. At the same time, identify kung siya ay suspect for COVID. So most of the patches na nakikita sa lungs, kasi nga because of the Delta variant din, mabilis nag-escalate papuntang lungs as a pneumonia. So nakikita natin yan at pina-flag natin during triaging for confirmatory for suspect RT-PCR. Labis ang pasasalamat ng mga benepisyaryo. Napintas nga advantage sir, kanya nga volunteer ta kwa. Napaspas dahi ta nga panagdetect iti kuano adat-ada sakit ni uno awan. Tapno maamuan no kasano. Ano amumingot damat ti sakit ni uno awan. Bilang dagdag tulong sa mga garbage collector, nabigyan sila ng grocery pack sa tulong na rin ng Rehabilitation Action for Baguio. Rutang Dagupan-Clark ng Victory Liner muling bebiyahe. Narito ang detalye. Kalipas ang ilang buwan, balik biyahe na ang Victory Liner. Simula na ngayong araw, uusad na ang rutang Dagupan to Clark via Urdaneta at Carmen. Magsisimula ng 5 ng umaga ang first trip mula Dagupan hanggang Clark at 3:30 naman ng hapon ang last trip. Magsisimula naman ng 7 a.m. ang first trip sa rutang Clark to Dagupan at 6:30 p.m. naman ang last trip. Magkakaroon ng 2 oras na interval ang bawat biyahe. Ang point-to-point fare mula Dagupan to Clark ay 400 pesos, 315 pesos mula Urdaneta to Clark at 275 pesos naman mula Carmen. Para sa mga authorized person outside residence o essential workers, kinakailangang magpresenta ng kahit alin sa mga sumusunod: IHCF-issued ID, Company ID, Certificate of Employment at Travel Order mula sa employer. Para naman sa mga non-APOR, kinakailangan magkaroon ng approved S-Pass at Go Pangasinan QR code sa pamamagitan ng pagpaparehistro sa mga link na makikita sa Facebook page ng kumpanya. Sa mga unvaccinated at not fully vaccinated, kailangan may maipresentang negative antigen results 3 araw bago bumiyahe. Para naman sa mga fully vaccinated, pwedeng magdala ng full dose vaccination card bilang alternatibo sa negative antigen result. Sa muling pagbubukas ng biyahe, tiniyak naman ng kumpanya na bakunado ang lahat ng mga empleyado. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldoza ng Morning Balita. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat: beef samgyeopsal, pork samgyeopsal,
spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes from ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugul, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP.
investment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Ito ang Lunes Padayon. Kanina na pag-usapan natin yung continuing ng proyekto kahit humarap tayo sa pandemya sa barangaya na with SK chairman natin na si Aloysius Aldea ng Barangay City Camp Central. Ang tumatak sa akin doon, partner, yung sinabi niyang you can have a pause or a rest. 'Di ba? Sabi nga natin padayon, pero we also deserve a pahuway. Yes. Yan. Oo, pahuway is the tama. Tagalog term ng rest. So sabi ko, Yes. napakagandang reminder yun sa lahat. Kahit lumalaban tayo, you take time to pause, to rest, and to evaluate if that is worth continuing for. Ayan, at syempre, padayon natin. Patuloy pa rin natin kinukontinue ang financial education para sa ating mga ka-Rangers. Kasi ngayon ay Lunes, so ibig sabihin makakasama natin ang ating informative at energetic at bibo din, no? Na si Sir Efren Liamas Cruz, our chairman and CEO ng Personal Finance Advisor. Good morning! Good morning po. Good morning sa inyo lahat. Good morning. Yes. Oo, iba yung ngiti talaga ni Sir Efren. Lagi kapag ang nagiging guest natin. Nagbibigay talaga siya ng good vibes. And with us today as well is Miss Jerlyn Reyes Guerrero, and she's one of our Yaman coach. Good morning, ma'am. Good morning! Ayan, Hello. napakaganda Ganda. Ma'am Jerlyn, isa sa mga yaman coach. Actually, nakailan na tayong yaman coaches na Yes, partner. talagang nagbibigay ng kaalaman at patungkol sa financial na edukasyon na para sa ating mga nanunood at mga ka-Rangers. At ngayon nga, ano nga ba ang pag-uusapan natin? Kasi syempre, napag-usapan natin ang fund, mutual fund, ang paano mag-invest. Ngayon, na-excite ito itong topic na to. It's all about VUL. Yan. Sir Efren, bigyan naman natin ng quick backdrop yung pag-uusapan natin ngayong umaga. Yes. Sir Efren. All right. In the past segments, kasi napag-usapan natin yung Unit Investment Trust Fund nung kasama natin si Coach PJ. And then last week, napag-usapan natin ang mutual funds naman. Opo. Tatlo po sila talagang mga retail product, kumbaga, na pwedeng bilhin ng ordinaryong tao para makapaghanda para sa kanilang future. Yung isa doon, yung tinatawag na Variable Unit Linked Insurance. Yun po ay pamumuhunan na may kasamang insurance. Yun nga po. And pag-usapan natin siya vaguely, Sir Efren, paano ka magsisimula sa ganitong kind of insurance? Well, ang maganda po talagang proseso ay mag-drawing ka muna. I-drawing mo yung gusto mo mangyari in your future. Okay? At ang gagawin mo, with the help maybe ng isang financial planner, ay gagawin mo yung mga kailangan para mamuhunan, para ma-achieve yung goal. Okay? Subalit, alam na ba natin, ang buhay natin maaring kunin na ni Lord, singilin, no? So, baka kasi tayo biglang mapapunta sa pangalawang palapag ng buhay, magandang kung hindi pa tayo nakakabuo ng kailangan natin para sa magandang kinabukasan, merong magbibigay nun sa maiiwan natin dito. Yun po yung pinibigay ng Variable Unit Linked Insurance. Variable Unit Link Insurance. Tama po. Ayan, meron tayong natutunan about sa VUL. Ngayon, Sir, Ma'am Jerlyn, hello po. Yes. Hello. Yes. Ma'am Jerlyn, kapag ganito, it's all about VUL, lalo na sa mga manonood natin na ngayon lang nakarinig ng ganitong mga word or abbreviation natin. Paano nag-start po ito sa Pilipinas at paano natin ma-explain ito sa mga manonood natin sa simpleng way? Alright. So, nag-start siya sa Philippines actually around 2002 through ProLife UK. So, may mga companies tayo na nag-o-offer na nun. Actually, regulated naman sila ng Insurance Commission. Basically, pag in-explain sa clients, usually, ang sinasabi lang is talagang insurance plus investment or insurance with investment siya. So, ibig sabihin, kung tayo ay nagbabayad ng premium,
part nun ay ini-invest din natin sa stock market. So, yun yung VUL. So, iba siya sa mga ibang insurance product in the sense na may kasama na siyang investment component. And Ma'am Jerlyn, yun nga medyo bago kasi siya sa ilan sa atin. And I specifically bago din ako doon. Paano ba siya nagsimula dito sa Pilipinas? So, nung dumating kasi dito yung VUL sa Philippines, nagkaroon ng notion yung mga tao dati kasi ng insurance, kinukuha lang siya kapag, makukuha lang siya kapag, ayun nga, sumakabilang buhay ka. Pero yung VUL, dumating siya dito na may ino-offer na din siyang health insurance, yung critical illness coverage, hospitalization. So, mas holistic niya yung protection dun sa mga tao na akala yung misconceptions nga ng tao is insurance is kapag makukuha lang yan yung benefit niyan kapag sumakabilang buhay ako, but hindi na siya ganon. Through VUL, meron na din na habang buhay ka, habang yun nga, nagkaroon ka ng sakit, wag naman sana, mararamdaman mo o may-use mo yung benefit ng insurance mo through VUL yon. In the sense din na kung hindi ka naman magkasakit, win-win pa rin yun sa'yo kasi ini-invest lang yung money mo, patuloy lang na ini-invest yung money mo sa stock market. So yun nga, babalik tayo, ang VUL ay insurance with investment. Yes, oo. And Miss Jerlyn, pag-usapan naman natin what does BTID stands for and ano ito? Okay. BTID naman, ito naman yung buy term, invest the difference. So, ibig lang sabihin nun, bibili ka ng isang term insurance. Pag sinabing term insurance, ito yung wala namang investment. So, binabayaran, matatapos mo siya gamitin kapag natapos mo din siya bayaran. Mas mura siya, kaya naman yung invest the difference, yun yung ikaw mismo magti-trade ka sa sarili mong paraan. Pwede kang mag-UITF, mag-mutual fund, yun. So, nagiging option siya ng ibang tao, pero yun nga, may binabagayan siyang goal, may binabagayan din siyang type of people. So, it's another way of having an insurance for yourself and an investment din na ikaw mismo yung magti-trade. Pag VUL kasi, meron kang fund manager na magti-trade for you. So, yun nga, may iba't iba siyang binabagayang tao at may iba't iba din siyang binabagayang goal. Kaya tama yung sinabi ni Sir Efren, i-drawing mo muna yung goal mo. So, ayun. Yes. Yes, nabanggit Sir Efren, nabanggit pahapyaw ang ating BTID at difference between VUL. Para sa inyo po, Sir Efren, kapag may isang kliyenteng pupunta sa inyo, ano pong mas okay po dito? At anong difference between the BTID at VUL po natin? Unang-una, linawin ko lang hindi yun better than ice cream. BTID is yun. Basically, may isang type ng VUL na para ding BTID. Kasi ang sinasabi nila, yung insurance mahal eh. So baka maubos na yung budget mo, kakabayad lang ng premium. Merong term insurance na mura lang. Pero yung coverage nun, pwedeng magbago every year in the sense that baka hindi ka makover kasi tumanda ka na, baka nagkasakit ka, or pwede naman na steady yung premium after so many years, tapos biglang tataas. Eventually, magmamahal na rin yon. So ang tanong, ano ba, mag-buy term investment difference na lang ako, yung dapat na nilabas ko na malaking halaga sa regular insurance, bawasan ko lang ng pang term life, and then buy premium, and then invest ko na. Or, mag-VUL ako. Sa totoo lang po, mayroon tinatawag na single pay VUL. Isang beses ka na magbibigay ng premium. Ang ginagawa po nun is, maliit na insurance lang coverage, pero malaki na yung investment. Kumbaga, let's say meron kang 100,000 na binayad, no? Roughly about mga 95%, no, pupunta sa investment, 5% sa insurance. So, para ka rin nag-i-invest and buying term in the meantime. So, in effect, ako sa akin lang, kung hindi ka naman pa marunong mag-invest, remember our all set rule, ay di mag-single pay VUL ka na lang. Kasi kung hindi pa natin ganong gamay or di pa natin set yung goals natin, we can do that. Sir Efren, nabanggit yung kanina the coverages. What are the coverage of VUL? Okay. Just like any regular life insurance,
i-cover kayo against the main peril to life, which is death. No? Hindi nila kino-cover yung kita mo sa investing. Kino-cover nila just in case, ay tawagin nga ni Lord, may ibabayad na amount sa inyong mga beneficiaries. But on top of that, meron din silang pino-provide na additional coverage para sa saring mga coverage like accidental death o dismemberment o kaya health insurance, nabanggit ni Coach Gerlin, ano? Or many other things, no? Pwede nyo naman piliin yon. But of course, the very basic coverage is yung kung tawagin ka agad ni Lord. Sir, Ma'am Jorlene, we just wanted to ask, syempre, COVID-19 ngayon, do we have part in the insurance kung ba kinuha ka ni Lord due to COVID-19? So definitely kung death siya because of COVID-19, yes, mako-cover siya kasi yun yung main purpose ng insurance. But if na-hospitalize ka because of COVID, titignan mo din yung VUL mo kung meron kang coverage for hospitalization because there are VULs now that covers for hospitalization no matter kung ano yung sakit. So, kung titingnan naman natin, hindi pa kasi siya kabilang sa critical illness talaga na listahan ng mga sakit, pero yung kanyang mga complications, pwede kasing maging under ng critical illness coverage yun. So, pasok pa din yung COVID-19. So, yun. Ngayon, marami na ding mga nagkakaroon ng mga coverages. Meron ng free coverage for vaccine-related na COVID-19 na illnesses, mga ganong mga insurance companies na nag-o-offer din nun. So we just have to research lang din. But to answer your question, covered ka as long as, yun nga, kunyari kung sumakabilang buhay ka, ma-hospital ka because of COVID-19, so yun, may coverage for that. Yes. Kaya nga. And Sir Efren, may tanong kami dito. Sir Efren, paano kung patay na yung puso? Covered ba? Okay. Ibang coverage yan. Ibang coverage. At ibang programa yan, ibang programa. Wag na dito. Yes, kaya nga. Sir Efren, going back to VUL naman, what are the common misinterpretation and misconceptions of people about this? Okay. The basic misinterpretation or misconception is that ang insurance expense. Hindi po. Actually, ang insurance is an asset. Tingnan nyo na lang yan. Di ba pag kayo magre-regalo sa iba, ang gusto nyo, masaya yung pagre-regaluhan nyo, di ba? Hindi naman kayo kailangan masaya. Kasi pag masaya sila, masaya ka rin. So, isipin nyo, isang asset na ibibigay nyo as a gift to the person you love. Yun po yun. Tsaka, isa pa isipin natin, ang mga life insurance, pinagdadasal po talaga nila na kayo ay mahaba ang buhay. At bakit naman? Kasi pag bumili ka ng insurance sa kanila at tinawag ka kagad ni Lord next year or even bukas, lugi sila. They need a long period of time para kumita, para yung katiting na premium na binayad mo ay maibabalik nila sa yung beneficiaries ng malaking halaga. So, it's to their interest and yours na mahaba ang buhay. Kaya huwag kayo mag-alala, insurance companies are on your side. Yes, oo, tama naman yun. Ito mga misconception, dagdag pa dito, Sir Efren and Ma'am Jerlene. For both po, may tatanong po ko, paano nyo po pinapersuade or hinihikayat ang ating mga manunood or kliyente man sa ganitong usapin na kung saan sinasabi kapag mga ganitong insurance ay hinihintay na natin yung kamatayan. Paano natin sila mahikayat sa mga ganitong, anong strategic natin patungkol dito? Ma'am Jerlene. Usually kasi tinatanong din muna namin, no? Para saan ka ba nagtatrabaho? Para kanino ka ba nagtatrabaho? So kung may mawala kung yun nga, tawagin tayo ni Lord, sino yung magiging, mawawalan ng income sa family nyo kapag yun nga nakuha ka ni Lord? Sino yung maapektuhan? So usually sasagutin nila, syempre yung mga anak ko, yung asawa ko, ganyan. So, ang tatanungin namin doon, gusto mo ba na matulungan natin sila kapag nga tinawag ka agad ni Lord? So, syempre, wala namang sasagot ng hindi doon, di ba? So, ayun, it's really more of trying to
make them realize na the insurance is not just for them but for the people they love, and kung sino ba yung talagang reason kung ba't sila nagtatrabaho, nagpapakahirap. So yun, tapos meron ding mga iba na ako naman wala naman akong pamilya, bakit ako kukuha niyan? Yun din, lahat naman tayo pwedeng magkasakit. So kahit healthy ka, kahit fit ka, ganyan, hindi natin alam kung kailan tayo magkakasakit. So, part pa din ng insurance kasi ang pag-cover kapag meron kang illnesses. So, gugustuhin mo ba na yung inipon mo sa bangko, mapunta lang sa pagpapagamot mo, or gusto mo may isang third party na magbibigay agad sa'yo ng money in case may mangyari sa'yo. So, ano mas gusto mo doon? So, usually, syempre, pipiliin nila yung, syempre, doon tayo sa may magbabayad for me kaysa kunin ko yung savings ko sa bangko. So, yun. Basically, single ka man or pamilyado ka man, makakatulong talaga yung insurance para maging yung inipon mo, yung pera mo, hindi siya agad mawawala sa'yo. At the same time, kapag sumakabilang buhay ka, may iwan pa para sa family mo. Tumpa ka, Ma'am Jerlyn. Sir Efren, kayo naman po, paano po ang style natin dyan, na strategic way natin para may kahit aman natin ang ating mga kliyente at mga nanonood na ano importansya ng VUL? Well, ganito po yan. Isipin nyo na lang, ha? Ang daming taong tumataya sa loto araw-araw. 20 pesos yun. Pag tumaya ka sa loto, siguradong talo ka na. Kasi ang chance mo manalo, 0.0000000%. Ang liit talaga. Pero pag bumili ka ng insurance, siguradong panalo ka. Bakit naman? Sabi nila, di ba mamamatay ka rin? Pwede may payout yun. 100% ang chance mo payout ang life insurance. Ang loto, napakaliit, zero pa nga eh. So saan ka na? Doon ka na sa siguradong panalo. Yes, tama naman. Oo. Ang galing, no? Kailangan mo pa rin, it's a game of risk. Risk, yes. Doon ka pumunta, doon sa sigurado ka. Oo, humugot Doon na ka naman na ako. ba? Andun ka na ba kung saan ka sigurado, partner? Well, anyways, Sir Efren and Ma'am Jerlyn, paano tayo makakasiguro sa ating mga partner? Do we have to seek a fund manager? Tas sila po yung maghanap sa atin ng insurance companies, ng VUL links natin? Or how do you encourage them to do this? If I may? Yes. Si Marjorie. Hindi, siya na. Yun yung ata sa akin. Nagtampo agad siya. Sige na. Nagtampo? Pwede. Ma'am Jerlyn? Ayan, so usually po sa pag-VUL, talagang may mga insurance companies na nag-o-offer nun. At yung insurance companies na yun, meron silang sariling fund manager. So, ang mahalaga lang, kung mag-shop around ka, titingnan mo kung ano nga ba ang history nung company na yun. At the same time, ano yung performance ng fund manager nila. So, yun naman din, maganda lang din na kumuha talaga ng mga licensed financial consultants kasi mas alam, lisensyado sila. At the same time, mas may explain nila sa iyo yung history at saka performance ng fund manager nila. Yes naman. At syempre, ayan, nabigay na natin kay Sir Efren. Nasabi na lahat eh. Kaya lang, package yun eh. Package yun. At saka, one more thing you should know, professional lahat ito. Hindi ito yung mga nagbabasa pa ng libro habang ginagawa yung fund management. Sanay ito, experience, and with the expertise as well. Yes. Wow naman. And those are great ways for us to give our car insurers the basic naman way. And Sir Efren and Ma'am Jerlyn, what is the importance of VUL? Sir Efren? Okay. Well, again, every day you wake up, kahit ka natutulog ka, hindi mo alam kung anong pwede mangyari. If you recall, yung dun sa Florida, nasa Amerika, yung nag-collapse yung condominium, habang tulog sila, nag-collapse na yung mundo nila, pati syempre yung buhay nila, no? Hindi mo alam kung anong mangyayari. What is the chance of that happening? Well, the possibility, kumaga tinatanong na namin lagi, what is the probability of dying? The probability of dying is 100%. So, hindi mo lang alam kung kailan. So, why not be prepared for that eventuality through
getting insurance, and in this case, maganda nga VUL because not only do you get insurance, meron pang investment na kasama. Yes. Naman, yun pala yun. Miss Jerlyn, kayo naman po. For me naman, yung VUL kasi, ano siya, win-win talaga siya sa client. So, kung magkasakit ka, magkaroon ng disability, or yun nga, sumakabilang buhay, meron kang agad na matatanggap na amount. So, kung magkasakit ka naman, di ba minsan kapag nakasakit ka, masa-stress ka pa kung saan ka kukuha ng funding. So, with your insurance, meron ka na agad funding. So, kunyari, yun din, kung pag-demise naman, iisipin pa ng pamilya mo sa ng burol or paano ako mag-fund ng burol. So, ini-eliminate ng BUL, ng insurance, yung mga ganong stresses in life para mas makapag-focus ka sa healing, sa recovery, ganyan. At the same time, win-win siya kasi kung hindi ka magkasakit, kung matagal ang buhay mo, nag-i-invest lang yung pera mo sa stock market. So, wala talagang talo pagdating sa VUL. Yes naman. Oo. At thank you for that talagang edukasyon patungkol sa financial and specifically sa VUL. At Sir Efren, syempre sa serbisyo natin, ano po yung mai-offer natin to help regarding din sa VUL kapag may gusto at nahikayat natin mga kliyente at mga manonood? Well, kung gusto niyo pong maghanap ng insurance, marami namang kumpanya dyan na pwede nyo i-search na lang sa internet. Pero ang sabi nga namin, mas maganda paplano ka muna. Kami mga Yaman coaches po are here to help you out if you want. Mag-text lang kayo sa 0917-505-0709. Kung gusto niyo ng kahit anong tulong sa finances, sabihin niyo lang doon at mag-a-assign kami ng Yaman coach para sa inyo. Talaga. Napansin ko different yung mga Yaman coaches. Meron silang specific na, alam mo yun, expertise patungkol sa financial education. Mutual fund, VUL, BTID, marami. Kaya ano pa hinihintay yung mga ka-rangers at manonood? And also, Sir Efren and Miss Jerlyn, Ma'am Joy Mendoza said that insurance is a gift to the people you love. And also, sabi din ni Ma'am CJ, I truly believe in insurance, so go for it! Do not consider it an expense. Rather, it is an asset. So, Sir Efren and Ma'am Jerlyn, may gusto po ba tayong pasalamatan at imbitahin na rin? Ma'am Jerlyn? Ayun. Maraming salamat po sa opportunity na to, and we hope na we can see you sa Yaman Coaches then. Ayan. Yes. Wow. At syempre, Sir Efren, ang ating energetic at talagang, alam mo yun, it will give you wisdom, Sir Efren. I'd like to thank my mother and my father. Ang cute! Kayo, salamat po ulit sa inyo sa pag-allow sa amin na mag-share in this program. Sir Dovi, Miss CJ, and also, baka kayo'y interested po sa aming 1 year of texting of personal finance lessons, hindi lang every Monday. Meron po tayong Enrich 365. 50 pesos lang po yon. Just say you want to subscribe to send the text to 0917-505-0709. Yes naman. At syempre, ito kakaiba. Gusto ko lang malaman ng mga ka-rangers talaga. Itong mga Yaman Coach at si Sir Efren, it will give us talagang kaalaman lalo na ngayong pandemya. And Sir Efren, bigyan natin sila ng konting patikim sa susunod nating edisyon of Financial Education. Konting patikim lang na pag-uusapan natin. Okay. Next week po pag-uusapan natin kasi nasabi nga na iba-iba yung aming mga expertise. Next week po meron tayong cooking. Hindi, sorry. Paano i-handle ang pera between husband and wife? Sino ba talaga dapat ang masunod? Ayan. Sir Efren, paano yan? Bigyan mo muna ako ng husband. Charot! Yes, ayan, syempre, aabangan natin yan, usapin na yan about sa ganitong cases naman natin. At malaking tulong din ito para sa ating mga mag-asawa dyan. Naman. And Sir Efren and Miss Jerlyn, maraming salamat po ngayong umaga at sa mga susunod pang araw.
Yes, oo. Isa na namang, alam mo yun, financial education sa ating guest talakayan ang natapos at napag-usapan. Oo nga, partner. And kasi ang kinaganda nito, mga Ka-Rangers, is we're removing the misconception, the hesitations, the fear of investing to insurances. Kasi I for myself, si mama ko din, naging parte siya ng insurance dito sa Baguio City. And for at one, na gamit din namin siya. So, lumaki naman ako na mahusay at matiwasay. Pero I mean, the thing is that you just have to choose pa rin. Pili tayo ng maayos. We look for fund manager. And ano kasi mga Ka-Rangers, it's the year where nasubok talaga tayo on our finances. Tama. So, this is a great way for us to understand better on how we handle it. Yes, magaling sinabi ng ating mga coaches ngayon na sabi, pumili ka dun sa sigurado. Syempre, hindi ka matatalo. Kaya nga, kinumpare nga ni Sir Efren yung taya sa loto, compare of insurance. Punta ka na dun sa meron kang mapapakinabangan at the end of the day. Kaya nga, pag inipon mo kasi yung 20-20 tinaya mo or 50 pesos pa, I'm not very certain. Pero pag inipon mo siya, that will go a long way. Hindi mo man maririp ngayon, but in the future, mariripon siya. And people will benefit for it through VUL. Yes, tama naman. At syempre, ang ngayong padayon, Lunes padayon natin, we start our day ng mga bagay na dapat natin i-continue. Ikaw, ano naman namang na-continue mong natutunan ngayon sa ating mga guests? Dami, no? Dami. Ngayong araw na to, naman. naman. And actually, again, parang kay natin, sa barangay natin, kay Sir Aloysius, pahuway, mga Ka-Rangers. We learn, we know how to rest. Kay Sir Efren and Ma'am Jerly naman, doon nga, yung sa wasto at tamang investment. Kasi kung hindi ka sure if there is still fear of it, you can seek help. Yun naman kasi yung let me echo yung lagi mong sinasabi, partner, that no man is an island. Kung may kailangan ka, kung kailangan mo ng tulong, kung kailangan mo ng advice, go ahead and seek the people that is your refuge. Tama Ikaw naman, partner. Ako naman, kay barangayan natin, si Sir Aloysius ng Barangay City Camp Central, ang natutunan ko doon, i-continue pa rin yung prinsipyo mo sa buhay kahit may mga nagbabatikos sa'yo. Kasi at the end of the day, it's all about yourself eh. Kailangan mo pa rin pangalagaan ang sarili mo. At ang hawak mo ay hindi lang hawak mo eh. Hawak mo buong community. Kaya kailangan mo ipagpatuloy yung nasumpa mong tungkulin para sa ating bayan. Lalo na ngayon na challenging times, lagi ko sinasabi yan. At ito, ang sa guest alakay naman natin sa financial education, ang natutunan ko, it's all about taking a risk, pero taking risk smart. Yes. Dapat matalino ka pa rin sa pagpili kung saan ka mag-risk. And kami, matalino kami kasi meron kaming sponsors that will always have our back. So we just wanted to say shout out and good morning to NGCP, Musor, PG Home Builders, Lormo Medical Center, Baguio Country Club, Layman Hotel, My Monox, Studio Coffee, Sangyupacha, Loves Cafe, Pau, dahil sa Pau, wala nang aw. Baliktad po yun. Walang aw sa Pau. At ayan, Katia Liz, Mega Tower, yan ang balita ngayon. Minds Estate Gaming Corporation. Yes, tama naman. At maraming salamat sa suporta. At ito, isa na namang araw ang natapos. Dahil dyan, bibigyan natin sila ng quote of the day ngayong araw. Ang sabi ng nakakarami na naman. Nakakarami? Sino bang nakakarami na yan? Nobody's perfect, so give yourself credit for everything you're doing right and be kind to yourself when you struggle. Yes, there is always a margin of error, lalo na tayo. We're only human. We bleed, we fall down, there's human error. Mga Ka-Rangers, if you've done something good today, bumangon ka lang. Padayon. Diba? Once again, ako inyong papapiyang magpapainit sa inyong umaga. Siya kikay kakulitan ka, kwentuhan tuwing agahan. Ito ang tambalang sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of our hearts. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel,
pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. E defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. E check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Paulina
ang iyong kalamnan. May rayuma, arthritis o nahihilo. May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo. Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa